Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung palakas na palakpak at gising mga minamahal na palakpak. Amen. At tayo po natin tumayo mga minamahal. Tayo po natin tumayo bilang paggalang sa salita ng Diyos. Dadala natin po minamahal na mga aral ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Praise the Lord. Puri po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus Galvez po sa ating pong beloved elder, beloved brother Joven Pera. Let us pray. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dahil mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat aming pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Sa una pong dalangin po ng aming pong darling, beloved Honorable Evangelist, Pastor Weldy Estrada Almeda. Hallelujah. Maraming pong salamat, mahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Sa bawat yugto, hallelujah, ang pananambahan ay pinagpala at nilangisan mula sa mapapuring awitin, joyful solemn, sa mga buhay na patutuo na inihayag ng mga pinagpalang mga anak, hallelujah, sa mapapuring awitin, alis sa iyo ng pinagpalang mga awit, sa pagkilos mo sa aming kalagitnaan, yung binuhos yung matamis at banal na presensya, sa aming pagbibigay ng ikasampung bahagit handog, umalapay Jesus, patuloy mo po kami, umalapay Jesus, tinuturuan maging matapat, hallelujah. O mahal na Panginoong Jesus, narito po kami sa pag-aaral ng iyong banal na salita. Subalit bago pong lahat, kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan na may pagpapakumbaba. Kami humihingi ng kahabagan. Patawarin mo po kami, mahal na Panginoon, sa lahat ng aming mapagkukulang. Hugasan mo po kami, linisin ng iyong banal na dugo magos sa krus ng Kalbaryo. Saga ng akin, mahal na Panginoon Jesus, wala po akong magagawa. Sa iyo lamang po ako umaasa. Ikaw po ang maglagay ng mga salita na aking bibigkasin. Langisan mo po ang iyong banal na salita, maging ang iyong abang lingkod. Hallelujah. Amin pong sinasamo, umalapay Jesus. Hallelujah. Buksan mo po ang pangunawa at kaisipan ng mga tagapakinig. Pagpalain mo po kaming lahat at samahan mo po kami ng iyong kapangyarihan. Sa makapangyarang pangalan pinakamamahal na Panginoon Kristo, aming sama-samang sinasaway. Pinalalayas lahat ng mga uri ng halang. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. At una po sa lahat, mga minamahal, ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauukol lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Ang hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon sa magpagpalang umaga na po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Atin din pong pinapaabot ang dobleng paggalang at pagbati po mga minamahal ng magandang umaga sa ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, the end time prophet of our loving God. At lagi po nating inaalala po mga minamahal ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong beloved Mama Dear. Amen. Ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda at maging sa kanila pong mga beloved children, grandchildren, great-grandchildren, grandchildren and Lord to the whole, beloved Almeda family, sa ating pong mga beloved elder na ating pong kapiling, praise the Lord, sa ating pong mga beloved pastoral worker, amen, sa ating pong beloved ordained preachers, sa kanila pong beloved daughter, at sa ating pong mga beloved viewers, amen, sa ating pong Facebook live streaming, maging sa ating pong YouTube channel, sa ating pong mga minamahal na mga bisita, ay welcome po kayo sa gawain po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, amen. Palakpakan po muna natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus at tayo po mga minamahal ay dumako na po sa ating pong pag-aaral, mga minamahal, ng salita ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Ating pong basahin, mga minamahal, dito po sa aklat ng Mateo, Kabanatay 26, talatay 31 hanggang 35. Praise the Lord. Kindly po, sa ating pong mga beloved Bible reader, praise the Lord. Aklat po ng Mateo, Kabanatay 26, talatay 31 hanggang 35. Praise the Lord. Sa aklat ng Mateo, Kabanatay 26, talatay 31, talon sa 30 hanggang 35, talon sa 69 hanggang 31 hanggang 35 po. Amen. Ito po ang nakasulat. Amen. Nang magkagayoy sinabi sa kanila ni Jesus,
Kayong lahat ay magdaramdam sa akin sa gabing ito, sapagkat nasusulat, sasaktan ko ang pastor at mangangalat ang mga tupa ng kawan. Datapwat pagbangon ko ay mauuna ako sa inyo sa Galilea. Datapwat sumagot si Pedro at sinabi sa kaniya, kung ang lahat ay magdaramdam sa iyo, ako kailan may hindi magdaramdam. Sinabi sa kanya ni Jesus, katotohanan sinasabi ko sa iyo na sa gabing ito, bago tumilaok ang manok, ay ikakaila mo akong makaitlo. 35, sinabi sa kanya ni Pedro, kahimat ako'y mamatay na kasama mo, ay hindi kita ikakaila. Gayon din ang sinabi ng lahat ng mga alagad. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. God bless po. Ang ating pong dakilang Diyos ang magpala sa kanyang banal na salita. Amen. Ating pong pamagatan, ating pong pag-aaralan, mga minamahal, ay overconfident, mga minamahal. Amen. Overconfidence. Sa Tagalog, mga minamahal, amen, ay sobrang tiwala sa sarili, mga minamahal. Amen. Sa madaling sabi, mga minamahal, ay mayabang. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dito po sa ating pong binasa, mga minamahal. Amen. Sapagkat nalalaman ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Na malapit na po siyang hulihin po, mga minamahal. Amen. At ito'y sinabi niya sa kanyang mga alagad, mga minamahal, na sinasabi, ang lahat ay magdaramdam, amen. Sasaktan ko ang pastor at mangangalat ang mga tupa ng kawan, amen. Sinabi ng ating dakilang Diyos, kayong lahat ay magdaramdam sa akin sa gabing ito, sapagkat nasusulat, sasaktan ko ang pastor at mangangalat ang mga tupa ng kawan, amen. Nagsalita, mga minamahal, si Apostol Pedro, ang sabi niya, mga minamahal, kung ang lahat ay magdaramdam sa iyo, ako kailanman hindi magdaramdam. Amen? Masyado siyang overconfident, mga minamahal. Amen? Masyado po siyang tiwala sa kanyang sarili, mga minamahal. Amen? Subalit sumagot ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? Sapagkat ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? Alam na alam kung ano po ang ating pong mga pagkatao. Amen? Alam na alam ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen, kung ano po yung ating po mga pag-uugali po, mga minamahal, amen. Kahit sinasabi po, mga minamahal, kailangan, mga minamahal, sa ating paglilingkod sa ating dakilang Diyos, ay huwag po tayong masyadong kumpiyansa sa ating sarili, mga minamahal, amen. Kailangan meron tayong tinatawag na humility, may pagpapakumbaba lagi po, mga minamahal, amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Subalit, nagpilit pa rin si Pedro, mga minamahal. Inulit niya ulit, mga minamahal. Amen? Kahimat ako'y mamatay na kasama mo, ay hindi kita ikakaila. Gayon din ang sinabi ng lahat ng mga alagad. Amen? Pinagpala si Apostol Pedro, mga minamahal. Amen? Sapagkat si Apostol Pedro, mga minamahal, siya'y tinanong ng ating dakilang Diyos. Tinanong kung ano ba ang sinasabi ng mga tao tungkol sa anak ng tao. Sino ba ang anak ng tao? Amen? Sinasabi ng ilan, mga minamahal, ang ilan si Juan Bautista, ang ilan si Elias, at ang mga iba si Jeremiah, ang iba sa mga propeta. Amen? Sabalit sumagot si Apostol Pedro, mga minamahal. Amen? Sabi niya, mga minamahal, ang sabi ng ating dakilang Diyos, ano ang sinabi mo? Ano ang sinabi niyo tungkol sa akin? Sabi ng ating dakilang Diyos. Sumagot si Apostol Pedro, mga minamahal, sinabi ni Apostol Pedro, ikaw ang Kristo, ang anak ng Diyos na buhay. Amen? Palakpakan po natin ang malakas ang ating pong pinakamamahal Jesus. Mapalad ka, Simon Bar-Jona, sapagkat hindi pinahayag sa iyo ang ito ng laman at ng dugo, kundi ng aking Ama na nasa langit. Amen? Tulad ni Apostol Pedro, tulad ng mga alagad ng mahal na Panginoon, amen, mga apostol, tayo pinagpala ng ating dakilang Diyos. Amen? Pagkat sa atin pinaunawa ang bagay na ito ng ating dakilang Diyos. Amen? Tayo po ay nakakilala sa buong katotohanan. Mga minamahal, binigyan tayo ng totoong man of God. Mga minamahal, amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord.
Kahit sa aklat po ng Mateo, mga minamahal, 26:69, nung dinakip na po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon, dito na po lumabas ang totoong pagkatao ni Apostol Pedro po, mga minamahal. Amen? Mahaba po ito, mga minamahal. Ating basahin, Mateo 26:69 hanggang 75 po, mga minamahal. Amen? Dito po, 3 beses, mga minamahal, ikinaila ni Apostol Pedro ang ating pong pinakamamahal na Panginoon dahil sa kanyang overconfident, mga minamahal. Amen? Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Mateo, Kapitulo 26, ang talata po ay sa 69 hanggang 75. Ganito po ang sinasabi. Nakaupo nga si Pedro sa labas ng looban at lumapit sa kanya ang isang alilang babae na nagsabi, "Ikaw man ay kasama ng taga-Galileang si Jesus." Dadapot siya'y kumaila sa harap nilang lahat na sinasabi, "Hindi ko nalalaman ang sinasabi mo." At paglabas niya sa portiko ay nakita siya ng ibang babae at sinabi sa nangaroon. At ang taong ito ay kasama rin ni Jesus na taga Nazaret. At muling kumailang may sumpa, "Hindi ko nakikilala ang tao." At pagkaraan ng sandali ay nagsilapit ang mga nakatayo roon at kanilang sinabi kay Pedro, "Sa katotohanan, ikaw man ay isa rin sa kanila sapagkat pinakikilala ka ng iyong pananalita." Nang magkagayoy, nagpasimula rin siyang manungayaw at manumpa, "Hindi ko nakikilala ang tao." At pagdakay tumilaok ang manok. At naalala ni Pedro ang salitang sinabi ni Jesus, "Bago tumilaok ang manok, ay ikailan mo akong maikatlo." At siya'y lumabas at nagnangis na mainam. Amen. Praise the Lord. Pumalakpak po tayo ng malakas, mga minamahal. Sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Dito po, mga minamahal, dininay ni Pedro ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Hindi niya po napanghawakan yung kanyang salita po, mga minamahal. Amen. Na sabi po, kahit na ako'y mamatay, sabi ng Apostol Pedro, hindi kita ikakaila. Amen. Buhay ko man ang maging kapalit, hindi kita ikakaila, sabi ng Apostol Pedro. Amen. Subalit nang dinakip na ang ating dakilang Diyos, ang ating pong pinakamamahal na Panginoon, siya na po ay binubugbog, pinagsasampal, inaalimura, mga minamahal. Amen. Natakot si Apostol Pedro, mga minamahal. Natakot po siya. Nang siya po ay nakilala ng isang babae, mga minamahal, na sinasabi na siya ay kasama ng Galileong si Jesus, ikinaila niya ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. 3 beses, mga minamahal. Amen. Ikinaila na Apostol Pedro ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Sa buhay ng isang Kristiyano, mga minamahal. Amen. Nangyayari din po ito, mga minamahal. Amen. Hindi lamang natin na nababantayan ang ating mga sarili, mga minamahal. Amen. Ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, atin pong ikinakaila sa ating mga buhay. Amen. Palakpakan po muna natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Bakit nagawa, mga minamahal? Amen. Bakit nagawa ni Apostol Pedro? Bakit nagagawa ng isang Kristiyano ikaila, i-deny ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal? Aklat po ng Mateo 26, talatay 36, mga minamahal. Ating pong basahin, tuloy-tuloy lamang po, hanggang 45. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Dito po sa aklat ng Mateo, Kabanata 26, ang talata ay 36 hanggang 45. Amen. Nang magkagayoy dumating si Jesus, nakasama sila sa isang dako na tinatawag na Getsemani. At sinabi sa kanyang mga alagad, "Magsiupo kayo rito, samantalang ako'y pumaparoon doon at manalangin." At kanyang isinama si Pedro at ang 2 anak ni Zebedeo. At nagpasimula siyang namanglaw at nanglumong totoo. Nang magkagayoy sinabi niya sa kanila, "Namamanglaw na lubha ang kaluluwa ko hanggang sa kamatayan. Mangatira kayo rito at makipagpuyat sa akin." At lumakad siya sa dako paroon. At siya'y nagpatira pa at nanalangin na nagsasabi, "Ama ko, kung baga maaari, ay lumagpas sa akin ang sarong ito. Gayon may huwag ang ayon sa ibig ko, kundi ang ayon sa ibig mo." At lumapit siya sa mga alagad, at sila'y kanyang naratnang nangatutulog. At sinabi kay Pedro, "Ano,
hindi kayo maaaring makakipagpuyat sa akin ng isang oras? Kayo'y magpuyat at magsipanalangin upang huwag kayong magsipasok sa tukso. Ang Espiritu sa katotohanan ay may ibig, datapwat mahina ang laman. Amen. Praise Muli the siyang Lord. umalis na bilang God ikalawa. bless po. God bless po. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Dito po, mga minamahal, 3 beses na nalangin ang ating dakilang Diyos. Amen. Sa Gitsemani, mga minamahal, kasama si Apostol Pedro. Amen. 3 beses nang matapos ang unang panalangin ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, siya po ay bumalik. Binalikan si Apostol Pedro. Naratnan niya sila'y natutulog, mga minamahal. Amen. Sinabi ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. At lumapit siya sa mga alagad at sila'y kanyang naratnang nangatutulog. Amen. At sinabi kay Pedro, ano hindi kayo maaaring mga kipagpuyat sa akin ng isang oras, mga minamahal? Kayo'y mga puyat at magsipanalangin upang huwag kayong magsipasok sa tukso. Ang Espiritu sa katotohanan ay may ibig, tatapwat mahina ang laman. 3 beses na nalangin ating dakilang Diyos, 3 beses din po naratnan ang kanyang mga alagad na natutulog, mga minamahal. Amen? Kahit dito po, mga minamahal, makikita po natin, mga minamahal, kung bakit si Apostol Pedro, mga minamahal, amen, kanyang itininay ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Bakit si Apostol Pedro ay hindi po nagbantay sa kanyang sarili, mga minamahal. Amen? Ganoon din po tayo, mga minamahal, kung hindi po tayo nagbantay, hindi tayo makipagpuyat, mga minamahal. Amen? Hindi tayo makikinig sa salita ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kapag dumating ang sitwasyon na ganito sa atin, kagaya ng kay Apostol Pedro, mga minamahal. Amen? Maaari nating i-deny ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Si Apostol Pedro, mga minamahal, overconfident. Sabi niya, hindi kita tatalikuran, mahal na Panginoon. Hindi kita iiwanan, kasama mo ako, kahit buhay ko man ang kapalit. Subalit nalalaman ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? Hindi mo pa man sinasabi ang bagay na ito, mga minamahal na Apostol Pedro, alam na niya kung ano ang mangyayari, mga minamahal. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Kapag hindi po tayo nagbantay, mga minamahal. Amen? Yung ating pong ginagawang pagtulog sa mga oras na ito, mga minamahal, amen, hindi natin pinakikinggan ang salita ng ating dakilang Diyos, dinitinay natin ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Ayaw natin pakinggan, mga minamahal, natutulog tayo, 1 oras, sabi ng ating dakilang Diyos, hindi ba natin kayang ibigay 30 minutes sa ating dakilang Diyos, mga minamahal? Amen? Sabi nga po, ang Espiritu ang may ibig, subalit mahina ang laman, mga minamahal. Amen. Kapag kulang tayo, mga minamahal, amen, sa pagbabantay, mga minamahal, amen, maaring i-deny natin ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen. Sa ating pong, sa pagpapagamit, amen, sa ubasan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen. Kapag may lumalapit sa atin, mga minamahal, amen, magpatotoo, amen. Sasabihin natin doon sa lumalapit sa atin, mga minamahal, amen. Minsan, mayroon tayong dinadalang problema, mga minamahal, amen. Apektado yung ating paglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, amen. Apektado yung ating pagpapatotoo sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, amen. Kapag tinanggihan natin yan, mga minamahal, amen. Sinasabi, sis, brother, magpatotoo ka, magpasalamat ka sa kabutihan ng ating dakilang Diyos. Anong sagot natin? Saka na lang, amen. We deny Jesus, mga minamahal, amen. We deny Jesus. Magpagamit ka bilang isang instrumentalist, magpagamit ka bilang help to the church, mga minamahal. Amen. Hindi ka nagbantay, mga minamahal. Amen. Kulang tayo sa panalangin, mga minamahal. Amen. We deny Jesus. Kung loobin, sagot ng iba, loobin po, mga minamahal. Amen. Kalooban ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, na tayo gamitin sa ubasan ng ating dakilang Diyos. Ano po bang purpose? Bakit tayo tinawag ng ating dakilang Diyos? Amen. Tayo po ay tinawag upang gamitin sa kanyang banal na ubasan, mga minamahal. Amen? Kapag tayo bumaba bilang sa mga awit, tinalikuran natin mga tingkulin, mga minamahal. We deny Jesus, mga minamahal. Hindi tayo namumuhay na may kabanalan sa ating mga tahanan, saan man tayo pumunta. Dito lang tayo banal, mga minamahal. Pagdating sa tahanan, amen, hindi tayo namumuhay na may kabanalan. Nagmumura pa rin, nagsusuot ng
ng sleeveless, nagsushorts, mga minamahal, nagsasando kapag natutulog, mga minamahal, we deny Jesus, mga minamahal. Hindi tayo nagbibigay ng katapatan, amen. Hindi tayo nagbibigay ng ating pong kasampung bahagi at handog, we deny Jesus. Hindi tayo dumadalo 3 times a week, mga minamahal. Dinideny natin ating pong pinakamamalapayang Diyos. Kung idinideny natin ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen, ibig sabihin, ayaw natin ng kaligtasan. Ayaw natin ng buhay na walang hanggan sa piling ng ating pong pinakamamalapayang Diyos, amen. Sa mga oras na ito, namimili tayo ng mga preachers, namimili tayo ng mga tumatayo, mga minamahal, we deny Jesus, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Iba sa atin, overconfident na po, mga minamahal. Amen? Hindi na nananalangin, hindi na nagpupuri, mga minamahal. Iniaasa na lamang sa isang tao, mga minamahal. Amen? Lalong-lalo na po sa mga beloved choir. Sa atin, lahat po ito, mga minamahal. Kasali po, lahat po ito. Amen? Walang exempted po, mga minamahal. Amen. Hindi na po tayo, kapag tayo nag-i-stay in, mga minamahal, amen, pag gumigising tayo, talagang alas 6 na po, mga minamahal, amen. Mahalaga po, mga minamahal, ang pagpupuri, mga minamahal, amen. Ang sabi nga po, mga minamahal, amen, kung nais nating maging overconqueror, mga minamahal, amen, mananagumpay bilang isang Kristiyano, mga minamahal, amen, mananagumpay. Hindi yung tayo po ay nagdi-deny sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kailangan meron tayong katangian, mga minamahal. Amen? Ang turo ng ating pong beloved parents in the Lord, mga minamahal. Aklat po ng Efeso, kabanata 6, talatay 1, mga anak, magsitalima kayo sa inyong mga magulang sa Panginoon, sapagkat ito'y matuwid. Lahat ng itinuturo ng ating mga magulang sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Amen? Ito po ay dapat nating sundin. Kapag hindi natin sinunod, mga minamahal, amen? Mga turo na nangangasiwa sa atin, mga minamahal, amen? Kapag hindi natin sila sinusunod, we deny Jesus. Amen? Hindi tao nagtalaga sa kanila, mga minamahal, amen? Ating pong pinakamamalapayang Jesus ang naglagay kung saan man sila, mga minamahal, inilagay ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen? Sabi po, kailangan meron tayong katangian, mga minamahal. Una po, bilang kailangan lagi tayong nagnanalangin. Amen. Lagi tayong nagpupuri. Lagi tayong nagpapasting, mga minamahal. Madalas sa pagpapasting, mga minamahal. Amen. Sapagkat kung lagi tayong nagpapasting, mga minamahal, lagi tayong nagpupuri, lagi tayong nananalangin, mga minamahal, punong-puno tayo ng kapangyarihan, mga minamahal. Amen. Hindi po tayo magiging punong-puno ng katatakutan. Si Apostol Pedro, mga minamahal, amen, nagkulang sa fasting, nagkulang sa prayer, amen, nagkulang sa pagpupuri, mga minamahal, amen. Ano ang nasa kanya? Espiritu ng katakutan, amen. Pasahin po natin, aklat po ng ikalawang Mateo, kabanata 1, talatay 7. Praise the Lord. Aklat po ng ikalawang Timoteo, kabanata po ay 1, talata po ay 7. Praise the Lord. Ito po ang nakasulat, mga minamahal. Amen. Dito po sa aklat ng ikalawang Timoteo, ang kabanatay 1, talatay 7. Sapagkat hindi tayo binigyan ng Diyos ng Espiritu ng katakutan, kundi ng kapangyarihan at ng pag-ibig at ng kahusayan. Amen. Amen. Praise the Lord. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Binigyan tayo ng kapangyarihan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Kahusayan, mga minamahal. Amen. Hindi ng katakutan. Kapag tayo po ay laging nagpupuri, laging nagpapasting, laging nananalangin, mga minamahal. Amen. Ang kapangyarihan ng ating dakilang Diyos nasa atin, mga minamahal. Amen? Si Apostol Pedro, nanalangin ating dakilang Diyos, sila'y binalikan, sila'y natutulog, hindi nananalangin, mga minamahal. Amen? Kapag sa mga oras na ito, mga minamahal, hindi tayo nakikinig, tayo po ay natutulog, mga minamahal, magkulang tayo sa panalangin, magkulang tayo sa pakikinig ng Ebanghelyo ng Kaligtasan, mga minamahal. Amen? Wala tayo pong makukuha, mga minamahal. Amen? Ang pupunta sa atin, espiritu ng katakutan, mga minamahal. Kagaya ni Apostol Pedro,
Mas minahal niya yung kanyang buhay, mga minamahal. Amen? Alalahanin natin, mga minamahal. Amen? Ang naghahanap, mga minamahal. Amen? Ng buhay, mga minamahal. Amen? Mawawalan ito. Subalit ang mawalan ng buhay dahil sa ating dakilang Diyos ay siyang magkakaroon nito, mga minamahal. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Peng Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Punong-puno tayo ng, lagi tayo nag-pray, worship, praise, mga minamahal. Amen? At nagpa-fasting, mga minamahal. Sa unang awitin pa lamang ng ating mga beloved mga awit, mararamdaman na po natin ang matamis at banal na presensya ng ating dakilang Diyos. Amen? Huwag tayong maging overconfident, mga minamahal. Huwag tayong maging kumpiyansa sa ating sarili. Mga minamahal, kailangan tayong magbantay, mga minamahal. Amen? Na sinasabi po, mga minamahal, amen? Aklat ng unang Korinto 10:12, ako na lang po magbabasa. Kahit ang may akalang siya'y nakatayo, mag-ingat na baka mabuwal. Unang Pedro kabanatay 5 talatay 8, kayo maging mapagpigil, kayo maging mapagpuyat. Ang inyong kalaban na diablo na gaya ng liyong umuungal ay gumagala na humahanap ng masisila niya. Mga minamahal, amen? Magkulang tayo ng fasting, magkulang tayo ng prayer, mga minamahal, amen? Ng pananalangin, mga minamahal, amen? Matitisurin tayo, mga minamahal, amen? Matitisurin tayo, mga minamahal, amen? Madali tayo madaig ng kaaway, mga minamahal. Amen. Alalahanin natin, mga minamahal. Amen. Ang kaaway natin, hindi natin nakikita, mga minamahal. Amen. Ang kaaway natin, mga minamahal, espiritu po, mga minamahal. Amen. Kailangan meron din tayong pagpapakumbaba, humility, mga minamahal. Lagi tayong nagpapakumbaba sa harapan ng ating dakilang Diyos. Amen. Kapag tayo tinutuwid, ating tinatanggap, mga minamahal, hindi tayo nagre-rebelde, mga minamahal. Amen. Kapag tayo nagre-rebelde, mga minamahal, kaninong ugali yan, mga minamahal? Hindi yan sa Diyos, mga minamahal. Hindi yan sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? Hindi yan sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Diyos. Yan po ay ugali ng kaaway ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Diyos. Wala tayong humility, mga minamahal. Nagkaroon lang tayo ng mga pagpapala, pinagpala ng mahal na Panginoon. Amen? Lumago yung ating mga negosyo, mga minamahal. Amen? Hindi na tayo dumadalo sa gawain ng mahal na Panginoon. Amen? Sinasabi lagi ng man of God, huwag pababayaan ang pagtitipon ng mga banal. Amen? Sa maliit na bagay, sabi nila, hindi po ito maliit, mga minamahal. Amen? Hindi po maliit na bagay yan, mga minamahal. Amen? Sinasabi ng man of God, huwag pababayaan ang pagtitipon ng mga banal. Kung makukontento na lang tayo sa live streaming, mga minamahal. Amen? Hindi po yan ang turo ng man of God, mga minamahal. Amen? Ayaw nating sumunod sa man of God. We deny Jesus, mga minamahal. Amen? Bantayan natin ating mga sarili. Kailangan tayo laging may pagpapakumbaba, mga minamahal. Amen? Nagkaroon tayo ng maraming talento, mga minamahal. Dahil sa mahal na Panginoon, gamitin natin sa ubasan ng ating dakilang Diyos. Amen? Kung ikaw ay naging glory to God, huwag ipagyabang, mga minamahal. Amen? Kung ang iyong mga kapwa mga awit, mga minamahal, ay magkamali, turuan natin, mga minamahal. Amen? Hindi natin yung titignan, tapos sila ay parang pagtatawanan pa po natin, mga minamahal. Nasaan ang humility, mga minamahal? Amen? Alalahanin natin, ang mapagmataas ay ibinabagsak ng ating dakilang Diyos. Amen? Ang mapagpakumbaba, itinataas ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shall praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Endurance, mga minamahal. Amen? Patiisin. Amen? Ang magtiis hanggang wakas, siyang maliligtas, mga minamahal. Amen? Yung pagpupuri natin, mga minamahal, huwag tayong overconfidence, mga minamahal, kumpiyansa sa sarili. Amen? Nandiyan naman ang mga beloved pastoral worker. Amen? Nagpupuri. Sila na lamang magpupuri, mga minamahal. Hindi po. Amen? Kailangan po lahat tayo magpuri, mga minamahal. Amen? Diyan papasok yung unity, mga minamahal. Amen? Unity. Pagkakaisa, mga minamahal. Amen? So, walis tingting. Sa walis na lang po, mga minamahal. Amen? Yung isang tingting, pag pinutol mo, balik ka agad. Subalit kapag pinagsama-sama mo yung tingting, mga minamahal, amen, hindi mo yan mababali. Ganon din sa mga Kristiyano, mga minamahal, kapag nagsasama-sama nagpupuri,
nananalangin, nagpapasting, hindi kayang tibagin ng kaaway, mga minamahal. Amen? Hindi kaya ng kaaway ang kapangyarihan ng ating pong pinakamamalaking Diyos. Hindi ka igugupo ng kaaway, mga minamahal, nananatili kang matatag. Amen? Dahil sa kapangyarihan ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Napakalaga ng salvation, mga minamahal. Amen? Yung pagdi-deny natin, sabi natin na yung hindi tayo nagpapatotoo, mga minamahal, amen? Kasama yan sa pagtatrabaho ng ating kaligtasan. Work out your own salvation with fear and trembling, mga minamahal, amen? Hindi tayo makasama sa rapture of the church, mga minamahal. Lagi tayong tumatanggi. Ayaw nating magpagamit sa ating dakilang Diyos. Always denying Jesus, mga minamahal. Lahat ng iniutos ng ating dakilang Diyos, lahat ng kalooban ng ating dakilang Diyos, yung isa, hindi natin ma-accept, hindi natin kayang gawin, we deny Jesus, mga minamahal. Amen? Kahit pagdating ng rapture, hindi tayo makasama, mga minamahal, iwan tayo, darating ng tataka ng 666, mga minamahal. Amen? Alalahanin natin, papipiliin ka, mga minamahal. Amen? You deny Jesus, o tanggapin mo ang tatak ng 666. Mga minamahal, amen? Kung dito pa lamang, mga minamahal, amen, hilaw na Kristiyano, sabi nga po, linggo lang dumadalo, mga minamahal, o Merkulis lang, Biyernes lang, mga minamahal, amen? Sila po yung mga makakasama, mga minamahal, amen? Doon sa pugutan ng ulo, mga minamahal, amen? Buti sana kung pupugutan agad, mga minamahal. Buti sana kung pupugutan ka agad ng ulo, mga minamahal. Hindi po, mga minamahal. Tutorturin ka muna, mga minamahal. Pahihirapan ka muna. Kung meron ka mga loved ones, sa harap mo mismo, tutorturin, mga minamahal. Amen? Upang i-deny ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Sabalit kung lagi tayo, mga minamahal, taglay natin, mga minamahal. Amen? Lagi tayong nananalangin, laging nagpupuri, laging nagpapasting, may papakumbaba, matiisin, amen, may unity, mga minamahal, amen, tsak-tsak na bagay, mga minamahal, sama-sama tayo, amen, sa rapture, mga minamahal, sa piling ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, amen. Palakpakan po natin ng malakas ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Unity, mga minamahal, amen. Hindi kagaya ng 12 apostol, mga minamahal, may Judas, mga minamahal, amen. Sa atin, mga minamahal, amen, wala na pong ganun, mga minamahal, amen. Tayo na po'y binagong lubos ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, amen. Wala na pong naglalaglag, amen. Hindi na po laglagan, mga minamahal, hindi po pagalingan, mga minamahal, amen. Hindi po tayo nagsisiraan, mga minamahal, amen. Kung yung ginagamit sa banal na umasan, mga minamahal, gusto mong mapalitan, mga minamahal, amen, sisiraan mo siya, mga minamahal, para ikaw ang gamitin, mga minamahal, hindi po tama, mga minamahal, amen. Gagawa tayo ng kwento, mga minamahal, amen. Tapos pupunta pa tayo sa ibang outreach, mga minamahal, ipagkakalat pa natin, mga minamahal, wala tayong unity. Yan ang gustong-gusto ng kaaway. Tayo po ay magkabahabahagi, mga minamahal. Amen? Sabalit, sabi po, mga minamahal, kung lagi tayong nananalangin, mga minamahal, lagi nagpupuri, nagpapasting, wala ang mga bagay na ito sa atin, mga minamahal. Amen? Kaya sabi po, lagi tayong magbantay, mga minamahal. Amen? Lagi tayong magbantay, mga minamahal. Amen? Lagi tayong magpuyat. Hindi tayo nagbabantay ng mga teleserye, mga minamahal. Yung kaligtasan natin, ating bantayan, mga minamahal. Amen? Hindi yung ating cellphone, yung ating bantayan kung sino ang nag-text, mga minamahal. Amen? Kung sino yung nag-text, baka yung ating ng crush, mga minamahal. Amen? Bantayan natin yung ating kaligtasan, kung paano natin ipagtatrabaho yung ating kaligtasan na may takot at panginginig. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Ating basahin po, mga minamahal, Pilipos 2:12. Maganda na po. Praise the Lord. Last verse. May dito po sa aklat ng Filipos, ang kabanatay 2, ang talatay 12. Kaya nga mga minamahal ko, kung paano ang inyong laging pagsunod na hindi lamang sa harapan ko, kundi bagkus pa ngayong ako'y wala,
ay lubusin ninyong ang gawain ng inyong sariling pagkaligtas na may takot at panginginig. Amen. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Ito po ang laging ibinibilin sa atin ng ating parents in the Lord. Beloved parents in the Lord. Work out our own salvation with fear and trembling, mga minamahal. Amen. Magkaroon po tayo ng extreme sacrifice, mga minamahal. Amen. Isang oras lamang, 30 minutes ang inihiling ng ating dakilang Diyos. Hindi ba natin kayang ibigay, mga minamahal? Amen. Kung tayo, mga minamahal, ay sa mga oras na ito, hindi natin kayang ibigay, mga minamahal. Amen. Pag dumating ang tukso, mga minamahal. Amen. Kaya-kaya tayo po, mga minamahal. Amen. Kaya sabi po, mga minamahal, magpalakasan tayo, mga minamahal. Amen. Lagi tayong manalangin, magpuri, mga minamahal, magfasting. Amen. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. At dito po nagtatapos, mga minamahal, ating pong ating pong pag-aaral ng salita na ating dakilang Diyos. Ating pong binibigay ang buong pagkakataon sa ating pong beloved ordained preacher, Kuya Bubo niya. Praise the Lord. Habang tayo umawit sa ating malabay ng maminamahal, tayo po'y tumayo. Kailan pa ibibigay ang buhay mo't lakas sa Kanya na nagbigay sa'yo ng buhay na wagas? Ang pangalan niyang banal kailan itataniyan? Kung wala ng pagkakataon at huli na ang lahat. Praise the Lord. Amen. At kung ang araw mo'y lumipas na, makuha mo pa kayang siya ay paglingkuran. Kailan pa kaya maglilingkod sa Diyos? Kung hindi ngayon, kailan pa? Kailan pa ibibigay ang buhay mo't lakas sa Kanya na nagbigay sa'yo ng buhay na wagas? Ang pangalan niyang banal, ilan itaniyan? Kung wala ng pagkakataon at huli na ang lahat. Hallelujah. At kung ang araw mo'y lumipas na, makuha mo pa kayang siya ay paglingkuran? Kailan pa kaya maglilingkod sa Diyos? Kung hindi ngayon, kailan pa? At kung ang araw mo'y lumipas na, makuha mo pa kaya siya ay paglingkuran? Kailan pa kaya maglilingkod sa Diyos? Kung hindi ngayon, kailan pa? Mga minamahal, sa ating po pinag-aaralan, walang nakakasiguro sa ating buhay, sa ating paglilingkod na ito. Nakita ninyo, napakaraming taong napapahamak dahil sa sobrang tiwala sa kanilang sarili. Minsan, ang mga Kristiyano, maminamahal, kaya nga, iba't ibang mukha ang ating nakikita tuwing Miyerkules. Ibang mukha ang ating nakikita tuwing overnight prayer.
ibang mukha ang ating nakikita tuwing linggo. Dahil masyado na pong overconfident ang mga Kristiyano. Hindi na nila nababantayan ang kanilang mga sarili. Kahit anong pangangaral, naging tigang ang kanilang pagtitiwala at paniniwala sa Diyos. Kaya ang ating minamahal, ginagalang na pastor, ating beloved Mama Dear, palaging nagpapaalala sa atin. Sa mundong ito, maminamahal, hindi mo masumpungan ang totoong kaligayahan. Nasa piling lamang ng ating mahal na Panginoon at malapit na dahil nangako siya sa magbabalik upang tayo kukunin. Kung kailan malapit na maminamahal, saka tayo naging overconfident. Masyadong nagtitiwala sa ating mga sarili. Diyan, nahuhulog ang karamihan. Kaya maminamahal, ang sabi ng awitin, kailan pa natin ibibigay ang ating mga buhay? Kung wala ng pagkakataon. Kaya habang ating binubulay-bulay ang awiting ito, tingnan natin ang mga sarili, maminamahal. At kung Jesus. Makuha mo pa kaya siya ay paglingkuran. Kailan pa kaya maglilingkod sa Diyos? Kung hindi ngayon, kailan pa? Ako ang araw mo'y lumipas na. Makuha mo pa kaya siya ay paglingkuran. Kailan pa kaya maglilingkod sa Diyos? Kung hindi ngayon, kailan pa? Kung hindi ngayon, kailan pa? Paminamahal, alalahanin natin yung ating pinag-aralan, mga apostol na mismo, kasama pa ang mahal na Panginoon during His earthly ministry. Kung ating pong isipin, gaano nila katatag, kasama pa ang bridegroom, kasama ang ating mahal na Panginoon during His earthly ministry, pero nakahulagpos pa ang mga apostol. Araw-araw nakakasama nila ang mahal na Panginoon. Si Apostol Pedro, siya pa naman ang pagkatiwalaan. Pero nakita niyo maminamahal, minsan dahil sa katagalan na sa ating paglilingkod sa mahal na Panginoon, di na natin nababantayan ating mga sarili. Kaya huwag magkumpiyansa. Kaya sinabi ng Biblia, strive to enter in the narrow gate, for wide is the gate to destruction. Sa ating minamahal na mga kapatiran na nanonood na lamang sa webcast, hindi po ipinangako ng mahal na Panginoon na sa webcast tayo maliligtas. Sinabi ng 1 John 1:7, if you are in the light, as He is in the light, we have fellowship one with another. Ang fellowship po ay napakahalaga. Pagtitipon ng mga banal. Dito tayo gawing banal. Dito tayo sa gawain na malapit pagtitipon ng mga anak ng Diyos. Yung sinabing unity, pagkakaisa. Dito kumikilos sa malapit, bumababa ang kanyang banal na presensya para tayo ma-revive, para tayo makaramdam ng kanyang Santong Espiritu. Kung nandyan ka lang sa bahay mo, sabi nga ng mga tumatayo rito, nanonood ka nga ng live kahit sa television pa, pero maya-maya pumipikit ang iyong mga mata. Lalo na pag overnight, tulog ka na. Pagising mo, announcement na. Asan ang pagpapala dyan? Kaya ang ating mahal na pastor during his time, nung kalakasan pa ng ating mahal na pastor, twice silang nag-overnight. Thursday, nag-overnight sila. Another overnight Friday, nung sa Urduha pa. Na nung pa sa ating, yung sinimula na malapay ng kanyang banal na gawain ito. Ngayon pa, malapit na ang pangako ng Diyos. Amen? Amen? Kaya maging aral nawa sa atin
ang buhay na Apostol Pablo. 3 times silang dinideny ang mahal na Panginoon, hindi niya kilala. Baka pagdating ng tatakan, pagdating maminamahal ng panahon na ikaw ay papipiliin na, numerong 66 ilagay sa iyong forehead, sa iyong kanang kamay, para tatakan ka na. Alalahanin natin, maminamahal, gawa na po for the first time sa Abu Dhabi yung 3 malalaking dambana na pinagkaisa ng Katoliko, pinagkaisa ng Judaism, yung paniniwala, maminamahal, ng mga Hudyo at yung mga Muslim, na sabi ng mga expert, sabi ng mga Bible scholars, maminamahal, ito na yung umpisa na nagkaroon na ng united ang buong mundo para magkaroon na lamang ng isang relihiyon. At kapag narinig natin ang alingaw-ngaw na ito, ang sabi ng banal na kasulatan, imulat ninyo inyong mga mata, your salvation draweth nigh. Kaya sa umagang ito, mga minamahal, magpasalamat tayo sa ating mga beloved webcast viewers, sa YouTube, sa Facebook, nangailangan kayo ng kaligtasan. Dito sa ating minamahal mga kapatid, yung mga bunga, kailangan ninyo si Kristo. Hindi po lahat ng tao ay anak ng Diyos. Hindi totoong ang lahat ng tao ay anak ng Diyos. Ang lahat ng tao ay nilikha ng Diyos. Pero maging anak ka lamang na malapayon kung tanggapin mo si Kristo na yung tagapagligtas, Diyos at Hari ng iyong buhay. Dahil sinabi ng Juan 1:12, yaon lamang tumatanggap, kumikilala kay Kristo, sila lamang ang binibigyan ng karapatan para maging tunay na anak ng Diyos. At kapag ikaw ay tunay na anak ng Diyos, tagapagmana ka na ng buhay na walang hanggan. Joint heirs. Ang sabi ng banal na kasulatan, kaya sa umagang ito, itaas ang inyong kanang kamay habang tanggapin natin ang ating mahal na Panginoon, formal, sa lahat ng mga webcast viewers, sa YouTube, sa Facebook. There are 4 requirements of the gospel. Nagawa na po ninyo yung una at pangalawa. Dahil ang una po ay pananampalataya. Ang pananampalataya ay yung panunood ninyo sa ating live webcast. Ay pananampalataya na yan. Pangalawa po ay pagsisisi. Kailangan ikay magsisi sa iyong kasalanan dahil ang lahat ay nagkasala. At ang pangatlo, maminamahal, ay bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. At ang pang-apat ay bautismo sa Espiritu Santo na kumikilos malapit sa kanyang kaligitnaan. Kapag natanggap mo itong 4 na reglamento ng kaligtasan, may katiyakan ka na sa iyong kaligtasan. Magmana ka ng langit at buhay na walang hanggan. Kaya habang tayo po nagtaas ng ating kamay, sumunod kayo sa panalangin at ibabanggitin sa minamahal na Panginoong Hesus. Salamat sa Ebanghelyo ng kaligtasan sa umagang ito. Ako'y naniniwala, ako'y nagtitiwala sa iyo. Narito ako isang makasalanan. Ibig kong magmana ng langit at buhay na walang hanggan. Kaya sa umagang ito, tinatanggap kita, aking sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Mahal na Panginoong Hesus, gawin mo kong tunay na Kristiyano sa gawat katotohanan. Sampo na aking mga mahal sa buhay. Isulat mo aking pangalan sa aklat ng buhay, diyan sa kalangitan. Sa pangalan ni Jesus, na aking tinanggap, ngayon at magpakailanman. Amen and amen. Ipanalangin namin kayo, aming mga beloved webcast viewers, sa YouTube at sa Facebook. Yes, my dearest Heavenly Father in heaven, through the first prayer of our beloved evangelist Pastor Will Estrada Almeida, sa lahat ng mga tumatanggap, those who receive you as their personal Savior, God of their life. Write their names in the book of life. Make them real Christian in works, in deeds. Tulungan mo sila malapay na magbago. Aming minamahal, mga kapwa Pilipino sa buong mundo na kanila pong napanood ang aming pong live webcast. Pagpalain mo sila. Sampo na kailang mamahal sa buhay. Huwag mo silang pabayaan. Pagkustamnan mo sila ng pananampalataya. At kapag sila'y naroon na sa mga lugar nilang kinalalagyan na may gawain, sila'y makadalo. Sa pangalan ni Jesus, aminin ang lahat ng ito. Amen and amen. Say amen and amen. Praise the Lord. At sa umagang ito, maminamahal sa ating mga pangailangan, sinabi ng Biblia, let your supplication be made known unto God. Ipahayag natin ang ating mga pangailangan sa ating mahal na Panginoon. Kung yan man ay kagalingan, karamdaman, may mga negosyo, hanap buhay, pinagkakitaan kayo, nabangkaruti, walang imposible sa mahal na Panginoon, magtiwala kayo, ipagkatiwala niyo sa ating mahal na Panginoon, ipanalangin natin, walang imposible sa ating mahal na Panginoon, yung walang trabaho, pagkalooban ng trabahong maayos,
yung mga naghahanap buhay, may mga pananim, andiyan mga sa kanilang pamamalakaya sa karagatan, andiyan sa kila pong mga pagmamaniho ng mga sasakyan na pampubliko, ating ipanalangin lahat na minamahal, mga karamdaman ninyo, ating ipapaabot sa ating mahal na Panginoon ang ating mga pangailangan. Manalangin po tayong lahat, dakilat mapagpala naming Diyos, sama namin sa langit, aming napakabait at pinakamamahal na Panginoong Hesus, muli sa umagang ito, ang aming tao sa puso't marubdob na pagpapasalamat, paglulahati, pagsamba, ay aming pinapaabot sa iyo. Sama-sama kaming nanikluhod, nagpapakumbaba sa iyong banal na harapan, sa pangkalahatang panalangin ng aming dearly beloved Pastor Wildy Estrada Almeda, kalang mga beloved children. Mahal na Panginoon, linisin mo kami, hugasan mo kami ng banal na dugo, magos sa krus ng Kalbaryo. Abutin mo po ang aming mga pangailangan. Aming mahal mga kapatid na may mga naramdaman, may mga cancer, tuberculosis, sa puso, high blood, diabetes. Sabi mga webcast viewers, mahal na Panginoon, ang mga pangailangan nila, banggitin ninyo, maminamahal, sa pangalan ni Jesus. Demons of incurable sicknesses, diseases, cancer, tuberculosis, sa puso, high blood, diabetes, asthma, hallelujah, sa pangalan ni Jesus, di mo nyo nakahirapan, cast out in the mighty name of Jesus, mga panlalamig, panlulupaypay, COVID-19, hallelujah, sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, hallelujah, sakit sa bato, kidney trouble, sa pangalan ni Jesus, complete healing and deliverance, I pray right now, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, complete healing and deliverance, I pray right now, in Jesus' name, in Jesus' name, amen and amen. Say hallelujah, praise the Lord. Say hallelujah, praise the Lord. Say hallelujah, praise the Lord. Iwagay-way ninyo inyong mga kamay, maminamahal. Let us worship the Lord. Itaas natin ating mga kamay, purihin natin ang ating mahal na Panginoon. Yan lang po ang aming ginagawa. Yung ating mga beloved cameraman, maminamahal, yung po nga dapat kapag mga ganito na, ang ating mahal na pastor ay gusto ipapakita yung ating crowd para pag pinapataas ang kamay, lahat ng gumaling, itaas ang kamay, makita ng ating minamahal mga webcast viewers, televiewers, para magkaroon sila ng pananampalataya. Amen. Dahil ang sabi ng Biblia, faith cometh by hearing and hearing by the word of God. Yung makikita tayo, maminamahal, na talagang ating pinapatunayan na hindi lamang tayo nagsasalita dito, hindi kagaya ng radyo na announcer lang nagsasalita. Kapag nag-live tayo, andyan po kayo, lalo na buong magdamag. Dahil hindi biro ito. Mula kagabi, alas 9 ng gabi, hanggang ngayon, alas 6 na ng umaga. Andito pa rin tayo. Hindi basta-basta ito. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Pananampalataya ito. At ang sabi ng mahal na pastor, dahil nagawa natin ang mga bagay na kinalulugdan ng mahal na Panginoon, katumbas ito ng 3 araw na pag-aayuno. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. 3 araw na pag-aayuno. Kapag nag-aayuno ka ng 3 araw, grabing kapangyarihan mo. Amen. Kaya kapag umuwi ka ngayon, humayo ka, may ipanalangin ka, mga loved ones mo na may mga karamdaman, gagaling yan sa pangalan ni Jesus. Dahil grabing kapangyarihan na kuha mo, magdamag kang nagtsatsaga, magdamag kang nananalangin. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating Diyos na buhay. Kaya ito ang ating gagawin, maminamahal. Amen. At bilang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon, lahat ng gumaling, mula nung sila makakilala sa ating mahal na Panginoon, sa unat dalangin nating mahal na pastor, itaas ang kamay. O palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Tingnan nyo, maminamahal. Hallelujah. Yan pong mga nagtaas ng kamay na yan. Lahat po kami dito na nag-overnight. Kahabagan ng mahal na Panginoon. Hindi lamang dito sa aming lugar, buong Pilipinas ito na nag-overnight, maminamahal. Buong mundo, ang Jesus Miracle Crusade, nag-overnight kami tuwing Biyernes ng gabi. Kapag nagawa po natin ito, grabing pagpapala galing sa mahal na Panginoon. I-claim natin ito. Amen. Kaya bilang pasasalamat, tumalon na 3 beses sabay sigaw, hallelujah, praise the Lord. Bilang pasasalamat, maminamahal, at manampalataya kayo. Dahil kapag kayo tatalon o lulundag, kahit hindi nyo kaya, lulundag kayo. Ibig sabihin, pinagaling na kayo ng mahal na Panginoon. Praise the Lord. Kaya sabay-sabay tayo, hallelujah, kahit gano'ng kabigat ang iyong katawan, amen. Pagagaanin niya na malapay, bigyan ka ng kagalingan. Sabay-sabay. Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! Sabihin natin, I love you, my dearest Jesus. I love you, my dearest Jesus. We love you so much, my dearest Jesus. We give all the glory and honor to the Lord. Great worthy to be praised forever and ever. Praise the Lord. Our beloved elder, Brother Noel, para sa ating mga announcement. God bless you po. We love you in the Lord. But our dearest Jesus.
Pinakamamahal na Panginoon. Magising na mga anak ng Diyos. Amen? At 5 minutes before 6 o'clock, mga minamahal ko ng umaga. At talagang gising na ang ating mga diwa. Amen? At mga minamahal ko, pahintulutan ako ng ating beloved ordained preacher. At meron akong napakahalagang idagdag doon sa sinabi natin Ordained preacher na talagang walang ipinangakong kaligtasan doon sa mga online viewers na mga matatagal na mga Kristiyano. Hanggang sa ngayon, nagiging comfort zone pa nila yung panonood sa telebisyon at hindi pumupunta rito sa face-to-face, mga minamahal ko na worship. Meron pong ako nabasang article dito, mga minamahal ko, as church attendance numbers fade away across the nation or fade across the nation, as online services become very convenient, it's important to remember why church attendance for you and your family matters so much. Bakit daw nga po napakahalaga ng church attendance? Amen? Sa mga mananampalataya at sa kanilang pamilya. Ang sabi rito, we can't serve in our sofa. Hindi naman talaga pwede. Amen? We can't have community of faith in our sofa. O doon sa air-condition room po natin. Amen? Ang sabi nga mga minamahal ko, talagang naging experience ng mga ilan nung sila po ay nanunood ng gawain nung kasagsagan, nung hard lockdown. Amen? Overnight. So, talagang gising na gising pa. Mga minamahal ko hanggang nag-umpisa ng gawain ng alas 9 hanggang alas 11. Mga minamahal ko. Talagang 2 hours, gising na gising pa. Mga minamahal ko. Nung patutuo na, nung nagising, alas 6 na ng umaga. So, na-miss po nila, mga minamahal ko, yung mga importanteng parte, mga minamahal ko, ng ginagawa rito sa live, mga minamahal ko, na gawain. Ang sabi pa rito, mga minamahal ko, we cannot experience the power of a room full of believers worshiping together, fellowshipping together on your sofa. Christians aren't consumers, we are contributors. We don't watch, we engage, we give, we sacrifice, we encourage, we pray by laying hands on the hurting, we do life together. Ang sabi rito, mga minamahal ko, the church needs you and you need the church. Ang ganda, mga minamahal ko, kaya talagang pinag-ukulan po natin ng kaunting panahon, mga minamahal ko. At darako tayo, mga minamahal ko, sa ating pong special announcement bago yung ating pong regular announcement, mga minamahal ko. Available na po yung leaflets dyan sa may sisters information para sa kapatiran ng ating pong minamahal na mga kapatiran. So, pwede na po tayong kumuha ng ating pong i-distribute, mga minamahal ko. At talagang makatulong po tayo, mga minamahal ko, sa pagsasounding, mga minamahal ko, pagbibigay ng mga leaflets sa ating mga kapitbahay, sa ating mga kaibigan, sa ating mga kaopisina, sa ating mga kaklase na gusto nating maging bunga. Amen. Sa darating na March 26. Amen. Dalhin po natin dito sa church, mga minamahal ko. Hallelujah. At purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Meron pong choir practice, mga minamahal ko, mamaya, ang ating mga beloved selected mimers and singers, alas 6 ng gabi ng Sabado. Amen. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At tayo po, mga minamahal ko, darako doon sa regular po nating announcement. 3 times a week yung ating pong pananambahan. At sa darating ng mga minamahal ko, itong Sunday General Worship po natin, tayo po'y nag-uumpisa, mga minamahal ko, ng alas 9 ng umaga ng Sunday at natatapos po tayo ng alas 3 o alas 4, mga minamahal ko, ng hapon. Ang ating pong address dito, mga minamahal ko, alam po natin,
157 along Palaming Road, Barangay Mamarlao, San Carlos City, Pangasinan. At yung ating pong midweek service, wag mo natin kalimutan. Ito po ay nag-uumpisa mga inamal ko ng 1:00 ng hapon at nagtatapos ng 5:30 ng hapon ng Miyerkules. At yung ating pong Friday overnight worship na kagaya ng ating pong isinagawa gabi, mga minamahal ko, tayo po ay nag-umpisa ng 9:00 ng gabi at tayo po ay natatapos ng 6:00 ng umaga ng Sabado. At mga minamahal ko, hallelujah, meron po tayong lay hands, meron po tayong counseling. At sa ating mga beloved sisters, magtungo lamang po kayo dyan sa my sisters information. At sa ating mga beloved brothers naman, dito po sa luhuran ng ating pong beloved ordained preacher. At wag po natin kaligtaan yung ating pong TV program mamayang gabi, mga minamahal ko. Amen. Sabado, 10:30 ng gabi hanggang 12:00, mga minamahal 15 o mga minamahal ko, umaabot din po tayo ng 12:30 kung minsan, mga minamahal. Yan po ay local dito sa ating lokalidad, Channel 8. At napakalinaw na po ng reception, mga minamahal ko. Minsan talagang daig pa yung mga ibang network, mga minamahal ko sa linaw. Kaya talagang tayo po yung maglaan ng oras. Amen? Na talagang panoorin yung ating pong TV program. Yan po natin mapapanood yung mga pangangaral, mga minamahal ko ng man of God, ng men of God, kasama ang ating pong beloved Mama Dir, lalo na ang ating pong beloved Evangelist Weldy Stradalmeda, yung mga talagang matatapang na mangangaral, talagang abot, mga minamahal ko, talagang tumutusok, mga minamahal ko sa ating pong mga puso, at talagang mga minamahal ko, hallelujah, yung mga doctrinal, mga minamahal ko, preachings, mga minamahal ko, dyan po natin mapapanood. At lalo na, mga minamahal ko, yung mga major testimonies ng ating pong beloved church, mga minamahal ko, yung mga talagang testimony noon pa, at mga bagong testimonies, mga minamahal ko, mula sa ating mga minamahal kapatiran all over the world po. Amen. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. So, para tayo po ay mas lalong tumibay, madagdagan ang ating pong pananampalataya, make it a habit na talagang panoorin po natin, ugaliin po nating panoorin, mga minamahal ko, tangkilikin, mga minamahal ko, yung ating pong TV program. At meron po tayong lay hands at counseling, mga minamahal ko, nasabi ko na po kanina, at yung ating pong Tuesday, mga minamahal ko, na Bible study dyan sa may Barangay Tibag. Huwag po nating kaligtaan na suportahan yan. Amen? Magbunga tayo, mag-invite tayo ng mga baguhan na ating pong magiging bunga. Purihin natin yung pinakamamahal pa ni Jesucristo. Yan po dinadaos sa may Barangay Tibag, sa residence po ng Tabondong family. At yan po ay nag-uumpisa ng 3:00 ng hapon at nagtatapos ng 6:00 ng gabi ng Martes. Purihin natin ang pinakamamahal pa ni Jesucristo. At kung wala na po akong nakaligtaan, yung ating pong YouTube channel, mga minamahal ko, at Facebook page, mga minamahal ko, GMCIM, San Carlos, Pangasinan. Yan po yung ating pong Facebook page at YouTube channel. At i-remind ko lamang uli, mga minamahal ko, sa darating na March 26, talagang medyo less than 2 weeks, mga minamahal ko na lang, at mga minamahal ko, talagang napakabilis ng panahon. So atin na pong ihanda, mga minamahal ko, yung atin pong mga alay, pasasalamat, dahil taon-taon naman po natin ginagawa yan. We make it a point na talagang tayo po ay naghahandog ng ating pong pasasalamat sa mahal na Panginoon. Amen? Yan po ay either in kind or in cash. Yung mga iba talagang nakaka-bless, talagang tignan na sa abot ng kanilang makakaya ay nagdadala, mga minamahal ko, ng mga prutas, mga, kuminsan may manok, amen? May mangga, may kakanin, may kung ano-ano pang mga kanila pong iniaalay, mga minamahal ko, hallelujah, sa abot ng kanilang makakaya. Yan po bilang pasasalamat, ika nga, mga minamahal, amen,
Na sa loob ng isang taon, mga minamahal ko, ay patuloy tayong kinakahabagan ng mga Panginoon. Binibigyan ng kalusugan. Amen? Inaaruga, nililingap, itinataguyod. Amen? Ay purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoong Jesucristo. So, it's a spiritual fiesta. Amen? Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Lalo na yung bungang, mga minamahal ko, kaluluwa, yun naman talaga ang mas hinahanap ng mahal ng Panginoon. Amen? Sa tagal-tagal na mga we're celebrating our 37th year church anniversary. Sino na po, mga minamahal ko, ang meron na pong 10 kaluluwang bunga, magtaas ng kamay. There's one, mga minamahal ko, ilan pa, mga minamahal ko, so nakaka-bless. Palakpakan po natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Ang mga iba talagang, so until na wala pa tayo na bunga, ay kumilos tayo, mga minamahal. Amen? Huwag tayong makontento, mga minamahal ko, na darating na lamang ang mahal ng Panginoon, hanapan tayo dahil siyempre, isa yan sa mga obligasyon ng mga anak ng Diyos, responsibilidad, mga minamahal ko, ng anak ng Diyos. After knowing Christ, we have to, mga minamahal ko, talagang let them know Christ, mga minamahal ko. Dahil nakamtan natin ng libre, ipamahagi naman natin ng libre. Magbunga talaga tayo. Hanapan talaga tayo ng mahal na Panginoon ng bunga. Amen. Hindi lang pwedeng tayo lamang ang maliligtas dahil malungkot ang heaven kapag nag-iisa. Amen. Lalo na mga loved ones natin, mga minamahal ko, na talagang mga minamahal, hindi pa natin nakakasama. Tagal na. Kaya mga minamahal ko, baka this time around, sa 37th year church anniversary, yung ipinapanalangin mong tatay mo, kapatid mo, kuya mo, ate mo, finally madala mo na sa gawain ng mahal na Panginoon. Who knows? Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon dahil nagtatakda talaga ang mahal na Panginoon ng kanyang timeline. Amen. Marahil noong mga nakaraang panahon, talagang hindi pa ukol talaga, hindi pa kumbinsido, pero sa talagang matagal mo ng pananalangin, pagpapakita ng mga minamahal ko, magagandang gawa, pinapakita mo talaga ang talagang binipisyong kagandahan ng pagiging isang Kristiyano. Amen? Ay, mga minamahal ko, madadala mo na. Amen? Ang yung mga talaga mga loved ones. Amen. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At tayo na pong lahat, mga minamahal ko, tumayo. At tayo na po, mga minamahal ko, isama-samang magpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo na atin na